Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baloy. Taong 1972, Libmanan, Camarines Sur. Papasapit na ang kaarawan ni Baloy. Lahat ng mga kadugo nila at kakilala, kanya-kanya ng paghahanda para sa pagdaraos ng kanyang kaarawan. Bawat isa sa mga ito, mariinang nag-iisip kung ano ang kanilang ibibigay na regalo. Si Baloy naman noon, bilang anak ng isang iridero, walang nararamdamang pagkakaiba sa mga ganoong uri ng okasyon. Para sa kanya, yung mga mangyayari sa kanyang kaarawan ay gayon din noong nagdaang taon. Bagaman malamig ang kanyang pakikitungo, hindi naman yun gaanong pinapansin ng kanilang mga kadugo. Sa lawak kasi ng lupain at pagmamay-ari nila sa mga karatig lugar, lahat ng mga kadugo nila naghahangad na mapalapit sa kanilang pamilya. Yung iba kaya sipsip sa mga magulang niya ay dahil sa hangarin nitong mabahagian ng mga mana. Pero ayon kay Baloy na matagal na niyang alam na ang lahat ng mga taong yon ay umiikot sa palad ng kanilang padre de pamilya. Pinaniniwala niya yung meron itong parte pero sa katunayan, wala yun doong balak na ibigay kahit 1 sentimetro ng lupa. Gayunpaman, patuloy niya pa rin yung pinakikisamahan alinsunod sa nais mangyari ng tatay niya. Sa dami ng kanilang mga kadugo, meron lamang iisang pamilya ang nagiging suklat sa mga mata niya. At yun ay walang iba kung hindi ang pamilya ng kapatid ng tatay niya. Hindi niya mawari pero yung ama niya parang humahanga sa kapatid nito. Kahit kasi sobrang dami na ng kanilang pagmamay-ari, ni minsan hindi yun nainggit o gumagawa ng paraan para mapalapit sa kanila. Isa rin sa kinagagalitan noon ni Baloy ay ang pagiging kontento nito sa buhay. Hindi niya mawari pero sa tuwing nakakakita siya ng isang hampas lupang pamilyang may masayang pagsasama, nagagalit siya. Marahil ay yun ang epekto ng pagpapalaki ng kanyang ina sa isang anak na matapobre. Ang tanging gusto lamang niya, sila ang maging sentro ng atensyon at lahat ng taong umaaligid sa kanila, hinahangaan at kinaiinggitan ang kanilang pamilya. Dahil sa ganoong sitwasyon, agad naman siyang nag-isip ng paraan para pahirapan ang pamilya ng kapatid ng tatay niya. Nang mabalitaan naman niyang uuwi ang anak nitong isa din sa mga kababata niya, nagdesisyon siyang yon ang puntiryahin kesa sa ama nito. 2 linggo bago sumapit ang kaarawan ni Baloy, dumating na nga ang panauhing kanyang pinakahinihintay. Sa pagtungtong naman ito sa kanilang lugar, masaya naman yung sinalubong ng kanilang mga kakilala. Habang masaya yung naglalakad kasama ang ama nito, tahimik naman niya yung hinintay na dumaan sa harapan ng kanilang bahay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang dumaan na nga ang kababata niya, agad naman niya yung tinawag habang seryosong nagwiwika roon ng, "Uy, umuwi si Rudy oh. Mabuti naman at hindi mo nakalimutan ang kaarawan ko. Mamaya kapag wala kang ginagawa, pumunta ka rito. Meron akong ibibigay sa'yo." Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Bukas na lang, Luy. Marami pa kasi kaming pag-uusapan ni Papa eh. Tsaka, nagkakamali ka. Hindi ako umuwi para sa'yo. Nagkataon lang ang lahat ng to. Huwag mo sanang pag-isipan ng kung ano." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung naglakad kasama ang ama nito. Si Baloy naman noon, naiwan sa kanilang pamamahay, pilit na binabalot ng galit. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, isang pangiinsulto ang ginawa sa kanya ng kababata niya. Walang sabi-sabi
agad naman siyang pumasok sa loob para kausapin ang kanyang ama. Subalit pagdating niya roon, nadatna naman niya yung abala sa ginagawa, kaya na may nagdesisyon siyang hintayin itong magkaroon ng libreng oras. Makalipas pa ang ilang minuto, halos hindi na maatim ni Baloy ang galit na nararamdaman niya. Maya-maya pa, nang akmang lalabas na siya, sakto naman ang pagdating ng kanyang ina na merong daladalang mga damit. Habang nagtutupi yon sa kanyang tabi, doon na nagdesisyon si Baloy na ilahad ang kanyang sama ng loob. Ani nito, hindi siya papayag na basta na lamang palampasin ang mga nangyari. Dagdag pa niya na, porke galing yung Cavite, para na yung siga kung umuwi. Mariin niya ring inilahad sa kanyang ina na nakakalimot ang pinsan niyang yon ukol sa kung ano ang sitwasyon nito sa buhay. Nang marinig naman ng nanay niya ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinayuhan na maghanap ng mga taong mauutusan para makapaghiganti. Matapos naman yung marinig ni Baloy, napangiti lang naman siya habang mariing pinag-iisipan ang tungkol sa kanyang mga ipapagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, labis naman siya noong natutuwa sa kanyang ina, gawa ng kahit papaano, hindi siya nito pinababayaan. Suportado nito ang lahat ng kanyang gusto, kaya na may mas mahal niya yon kumpara sa kanyang padre de pamilya. Maya-maya pa, matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang lumabas para pumunta sa bahay ng trabahador nila. Kapag meron kasi silang ipinapagawa, yon ang una nilang takbuhan, higit kanino man. Habang binabagtas naman ni Baloy ang daan, pangisi-ngisi lang naman siya na parabang hindi na makapaghintay sa mga iuutos niya. Hindi naglaon, nang marating na niya ang bahay nito, agad namang bumungad sa kanya ang isa nilang trabahador na naghahasa ng sundang. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit, masayang nagwiwika ng, "Mabuti naman hot na padalaw kayo. Matagal ka na naming hinihintay na bumisita rito. Ano ho ang ipapagawa ninyo, Ginoong Baloy?" Nang marinig naman ni Baloy ang sinabi nito, agad naman niya roong inilahad ang tungkol sa nais niyang mangyari. Matapos naman itong marinig ng lalaki, agad naman yung nagtanong ukol sa laki ng kanyang ibabayad. Dagdag pa nito na hindi madali ang kanyang ipapagawa, lalo pat bago lang sa kanilang lugar ang taong yon. Isang pagkakamali lang, maaaring maibaling ang atensyon sa pamilya nila Baloy. Nasisiguro rin ito na kapag nangyari ang ganoong sitwasyon, paniguradong kagagalitan sila ng iilan nilang pamilya. Subalit sa kabila ng sinabi ng lalaki, nanatili naman siyang kampante. Sa isip-isip niya, malabong mangyari ang ganoong bagay kung palalabasin nila na yon ang nagsimula. Mariin din niyang inilahad na yun muna ang tutukan nila ng pansin bago nila yun gulpihin. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang lalaking yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Tuso ka talaga. Kagaya ka ng iyong ama. Sige, yung bayad ganun pa rin. Basta, babalitaan ka namin kapag meron na kaming gagawin." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang umalis sa bahay na yon nang hindi umiimik. Para kay Baloy, sapat na ang kanyang mga narinig upang pagkatiwalaan ang mga trabahador nila. Subalit sa paglipas ng araw, merong dumating sa kanyang ulat na yung mga taong inutusan niya masasayang nakikipag-inuman sa kanyang pinsan. Dahil dito, nagmamadali naman siyang pumanhik sa bahay nito kung saan doon bumungad sa kanya ang mga itong nagkakatuwaan. Nang akmang papalapit na siya, bigla naman siyang sinalubong ng pinsan niya na parabang alam na nito ang kanyang binabalak. Sa pagharap nilang dalawa,
Mahinahon naman siya nitong niyakap habang binubulungan ukol sa mga bagay na hindi niya dapat gawin. Ayon dito, wala siyang kasalanan doon. Kaya na may hindi rason na bumuo yun ng grupo para gumulpi sa kanya. Dagdag pa nito na, kagaya ng iba, wala siyang ibang hangad kundi ang magsaya. Baloy, makinig ka. Hindi na tayo kagaya ng dati. Alam kong ganyan ka mula pa nung bata ka pa. Sa tanda mo na, wala ka pa bang natututunan sa buhay? Bakit ka nagagalit sa akin? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Di wala nga akong pakialam sa mga gamit mo eh. Nakakalungkot lang isipin na kahit pala ilang taon na ang lumipas, ganyan ka pa rin. Wika ng pinsan niya. Dahil sa sinabi nito, tila bang nawalan siya ng kakayahan para sumagot. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, tumitig sa lupa habang nananatiling blanko ang kanyang pag-iisip. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kahihiyan, nagpasya na siyang umalis na para bang walang nangyari. Sinubukan pa siyang pigilan ng pinsan niya pero hindi siya nakinig. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na muna gaanong lumabas si Baloy sa bahay nila. Palagi na rin siya noong nakakulong sa kwarto, kaya na may unti-unti na yung napapansin ng mga magulang niya. Isang gabi, habang natutulog siya, pumasok sa loob ng silid niya ang kanyang ina. Paglapit nito sa kanya, bigla naman siya noong nagising dahil sa pagdampi ng malalamig nitong palad. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong binulungan na huwag maingay. Dagdag pa nito na meron yung mga bagay na ilalahad sa kanya kung kaya't wala siyang ibang gagawin kundi ang makinig. Matapos naman yung maunawaan ni Baloy, minabuti naman niyang maupo habang tahimik na pinagmamasdan ang kanyang ina. Ayon dito, dahil sa pumalpak ang una niyang plano, kinakailangan na niyang humanap ng mapagkakatiwalaang trabahador. Dagdag pa nito na, dahil sa lumaki siyang masunurin, hahayaan nitong gamitin niya ang isa sa mga pamilya nitong inuutusan tuwing meron yung ipinapapatay. Nang marinig naman ito ni Baloy, bigla naman siya noong kinilabutan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili kung anong uri ng mga nilalang ang pamilyang yon. Ayon sa kanya, matagal na itong kalapit ng kanilang pamilya sa loob ng halos 3 henerasyon. Lahat ng misyong ibinibigay dito, wala pang pumalpak. Isa rin yun sa mga rason kung bakit marangya ang kanilang buhay noong pangkasalukuyan. Base sa kwento sa kanya ng nanay niya, may dugong aswang ang bawat pamilyang pinagkakatiwalaan nila. Yon ang nagsisilbi nilang sandata sa tuwing hindi umaayon sa kanila ang panahon. Pagtatapat pa nito na, dahil sa karanasan ng mga ito, nasisiguro nitong magagawa nitong malinis ang kanyang ipinapatrabaho. Pero syempre bago yun mangyari, kinakailangan niya yung kausapin ng personal. Hindi kasi ito basta-bastang tumatanggap ng utos, lalo na kung sa pamamagitan lamang ng mga salita. Upang mapasunod ang mga nilalang na yon, kinakailangan niya ritong makipagsanduguan, kalakip ang perang magsisilbi nitong pabuya. Sa oras na nagawa na nila ito, doon na magsisimula ang seryoso nilang usapan. Ayon pa sa nanay niya, wala siyang dapat na ipag-alala sa kadahilan ng sasamahan siya nito para matupad ang kanyang binabalak. Makinig ka, Baloy. Ikaw ang susunod na papalit sa tatay mo. Ngayon pa lang, kailangan mo nang masanay sa pamamalakad ng ating pamilya. Simulan mo sa mga taong kinagagalitan mo. Wala akong tutol dyan dahil alam ko, para yan sa iyong ikabubuti. Wika ng nanay niya matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay. Nang marinig naman ni Baloy ang sinabi nito,
Tila bang may kung ano siyang nararamdamang kakaiba sa katawan niya. Hindi niya mawari pero sa puntong yon, aminado siyang hindi niya pa kayang pumatay ng tao. Subalit dahil sa panguudyok ng kanyang ina, napilitan din siyang gawin ito. Sa sobrang bigat noon ang kanyang gagawin, inabot pa yon ng ilang araw bago siya makapag-isip ng kanyang desisyon. Kabilang sa kanyang mga binasehan sa pagpapasya ay yung galit na nararamdaman niya sa pinsan niya. Dahil dito, palihim naman silang tumungo sa pamamahay nito para makipagkasundo. Sa pagkakatanda noon ni Baloy, hapon noon nang maganap ang sanduguan. Mula sa gitnang bahagi ng kanyang hintuturo at hinlalaki, hiniwa yon patungo sa may bandang pulso. Dahil sa talim ng punyal, halos umusli na noon ang kanyang buto. Matapos naman itong gawin ni Baloy, kinamayan siya ng padre de pamilya ng mga aswang, sabay wika sa kanya ng, "Mula sa araw na ito, tinatanggap namin ang utos mo. Para sa aming pamilya, hindi ka na iba. Hanggat may kailangan ka, huwag kang magdalawang isip na lumapit. Ano man ang magiging hinaing mo, tutulungan ka naming malagpasan ito." Nang marinig naman yon ni Baloy, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Mabuti naman kung ganun. Para sa una niyong misyon, nais kong patayin niyo ang pinsan ko. Gawin niyo ang lahat kung kinakailangan. Kapag may humadlang, isabay niyo na. Basta ang gusto ko, malinis ang pagkakatrabaho." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon, hudyat ng pagsang-ayon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tahimik na ring umalis sila Baloy sa lugar na yon. Ilang araw pa ang lumipas, wala na silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Bawat araw matyagang pinagmamasdan ni Baloy ang tahanan ng pinsan niya upang masigurong siya ang unang makakakita kung sakali mang mag-umpisa ng maghanap ang pamilya nito buhat sa pagkawala ng isa nilang miyembro. Subalit sa mga araw na dumaraan, nanatili siyang bigo. Yung pinsan niya palagi niyang nakikitang naglalakad na para bang wala naman doong nangyayari. Ang mas ipinagtaka niya pa, wala yung nararamdamang kakaiba tuwing gabi. Dahil sa pangyayaring yon, nag-umpisa nang magtanong si Baloy sa kanyang ina. Hindi na kasi siya noon gaanong mapakali, lalo pat ang buong akala niya madali yung mapapaslang ng mga inutusan nila. Ngunit maging ito man, walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Para malaman ni Baloy ang estado ng mga inutusan niya, nagdesisyon siyang pumanhik sa pamamahay ng mga ito. Gabi niya yun ginawa upang masigurong hindi siya matutunugan ng kanyang ama. Habang binabagtas niya noon ang daan, wala siyang ibang inisip kundi ang tungkol sa irarason ng kanilang mga tauhan. Hindi naglaon, nang marating na niya ang lugar, doon bumungad sa kanya ang isang matandang babaeng nakaupo sa labas at umiiyak. Akala niya kung ano lang ang nangyari rito, pero pagharap niya sa nilalang na yon, bigla naman siyang napaatras dahil sa mata nitong punong-puno ng problema. Dala ng pagtataka noon ni Baloy, agad naman niyang tinanong ang matanda ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, doon na nito inilahad ang tungkol sa masalimuot na kinahantungan ng buhay ng pamilya nito. Ayon sa babaeng yon, 2 araw lang ang lumipas magmula noong isinagawa ng pamilya nito ang utos ni Baloy na meron siyang napansing kakaiba. Pag-uwi noon ng kanyang asawa, inilahad nito sa kanya ang tungkol sa kakaibang karga ng pinsan ni Baloy. Ngunit kahit gano'n na ang nalaman nila, nagpatuloy ang kanilang plano hanggang sa dumating ang puntong bumalik ang mga ito na halos hindi na mamukaan.
Yung dalawa nitong anak lasog-lasog na ang katawan na parabang nilapa ng kung anong hayop. Ang ama naman nito balina ang isang braso tapos merong nakatarak sa tagiliran nito na isang uri ng kawayan na tinatawag nilang bagakay. Para sa mga aswang, labis na mapanganib ang ganoong kawayan sa kadahilan ng yung mga balahibo nito pumapasok sa kanilang mga ugat hanggang sa maipon na yon sa mga lagusan ng mga puso nila. Karamihan sa mga aswang na nasusugatan ng bagakay, hindi na nabubuhay pa. Dagdag pa nito na ilang oras ding nakipaglaban ang kanyang asawa pero hindi naglaon na daig yon ni kamatayan. Matapos namang mailahad ng matanda ang tungkol sa mga nangyari, bigla naman yung lumuhod sa kanyang harapan habang nagwiwika sa kanya ng, "Maawa na ho kayo. Huwag niyo itong sasabihin sa nanay ninyo. Kapag nalaman niya ito, hindi na rin ako magtatagal. Ginoong Baloy, palayain niyo na ho ako. Sabihin niyo lang ho, ngayon din mismo aalis ako rito." Nang marinig naman ni Baloy ang pagmamakaawa nito, minabuti naman niyang pagbigyan ng kahilingan ng matanda. Pagsang-ayon naman niya sa nais nitong mangyari, dali-dali naman yung pumasok sa loob ng bahay nito, nagpalit ng kanyang mga gamit, sabay alis na sa lugar na yon. Di nga inabutan ng kalahating oras ang matanda bago ito tuluyang makalayo sa kanilang lugar. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang umalis sa lugar na yon si Baloy. Akala niya magiging maayos ang lahat pero ilang araw lang noon ang lumipas, nagkaroon ng matinding karamdaman yung nanay niya. Kung kani-kanino na nila ito dinala pero walang makapagtukoy ukol sa kung ano ang nararamdaman nito. Ayon kay Baloy na tuwing hapon nagsusuka yun ng dugo at kapag gabi naman sumasabay ang pagsusuka nito at pagdudumi. Hindi rin ito gaanong nakakatulog sa kadahilan ng kapag pumipikit ito, nakakaramdam yon ng matinding sakit sa kanyang mga mata. Hindi lang yon, nag-umpisa na ring lumobo ang katawan nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nabalda. Dahil sa pangyayaring yon, lahat ng mga manggagamot mapakanan man o kaliwa, kinuha ng tatay niya. Ngunit sa kasamaang palad, kahit magtulong-tulong man yon, wala yung kakayahan para malaman ang uri ng karamdaman na kasalukuyan nitong dinaranas. Sa bingit ng kamatayan ng kanyang ina, dumating ang pinsan niya. Meron yung daladalang isang galong tubig na naglalaman ng krus na kulay itim. Nang hindi pa yon nakakapasok sa bahay nila, napakalinaw ng tubig sa loob nito. Pero sa mga sandaling umapak na yon sa loob, biglang nagkulay itim ang tubig na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman yon ni Baloy, agad naman niya yung sinamahan patungo sa silid ng kanyang ina. Pagdating naman nila roon, inilahad ng pinsan niya na ang natanggap nitong sakit ay galing sa kanya. Harap-harapan din itong inamin pinatay niya ang isang pamilya ng mga aswang na naninilbihan sa ilalim ng pamamahala nila Baloy. Dagdag pa nito na walang sakit ang nanay niya, bagkus ang natanggap nito ay isang sumpa. Sa kasamaang palad, wala na siyang magagawa para mabawi ito, gawa ng yon ang nag-iisang kahilingan ng mga diwatang tumulong sa kanya. Mariin din itong inilahad, wala siyang kasalanan dahil kung iisipin sila Baloy ang nag-umpisa ng lahat-lahat. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na nais niyang sabihin, agad din naman itong nilisan ang kanilang pamamahay. Pero bago yun tuluyang makalabas, meron itong inilahad sa kanya na isang aral na hinding-hindi niya makakalimutan. Tingnan mo naging bunga ng iyong pagkainggit. Sa sobrang pangmamatay niyo sa tao, binalikan na kayo ng karma. Hindi pa huli ang lahat, insan. Magbago ka na. Wika ng pinsan niya sa kanya.
paglabas naman ito sa kanilang pamamahay, yun na rin ang naging huli nilang pagkikita. Ilang araw pa ang lumipas, namatay na rin ang nanay niya. Magmula noon, unti-unti nang nagbago ang pananaw ni Baloy sa kanilang buhay. Marami man siyang nagawang kasalanan pero lahat ng yon pinagsisihan niya ng husto. Sa paglipas pa ng mga taon, dahan-dahan ang binabawi ng Diyos ang lahat ng kanilang ari-arian. Nang malugi na sila, pinili nilang umalis na sa lugar na yon, dala-dala ang kanilang kahihiyan. Pero alam niyo, pinuno, kahit ubod ng sama ni Baloy, noong kabataan niya, kahit papaano pinipilit naman niyang magbago. Dahil sa ganun niyang karanasan, mas lalo rin siyang napalapit sa Panginoon. Nga pala, bahala na kayo kung huhusgahan niyo siya. Kaya lang naman niya inilathala ang kwentong ito upang makapagbigay sa inyo ng aral at para na rin hindi kayo matulad sa kanya na binalikan ng karma. Pero magpahanggang ngayon, nanatili pa ring palaisipan para kay Baloy kung ano ba ang tinatanga na mahiwagang karga ng pinsan niya. Okay, opinion ko sa kwento. Oo nga no, ano nga kaya yung mahiwagang karga ng pinsan niya kasi walang sinabi. Pero ang bangis nung pumasok yung pinsan niya sa loob ng bahay. Tapos merong daladalang parang jar ba o garapon na may lamang krus sa loob. Tapos nangitim. Ibig sabihin nun, sobrang sama ng enerhiya dun sa loob ng bahay. Alam nyo, nangyayari talaga yan. Normal yan sa isang bahay. Yung nangingitim yung loob ng tubig. Lalo na kung meron kayong mutya ng tubig na buhay. Kasi kiniklense niya lahat ng masasamang elemento. Ang kaso nga lang, ang nangyayari naman dun, sinasakripisyo ng mutya o ng kung anumang elemento yung buhay nila para makuha yung negatibong enerhiya na nasa bahay ninyo. Hindi lang rin yan sa bahay na-a-apply. Na-a-apply rin yan sa pagkatao. Kasi meron ako ritong bote na mayroong lamang tubig. Minsan siguro kapag nakakagawa ako ng kasalanan o kung ano man yung mga nagagawa kong pagkakamali, yung tubig na yun, umiitim yun. Ginagawa ko, tinatapon ko, tapos lalagyan ko ulit ng panibagong tubig. Hindi lang basta-basta tubig, dapat yung tubig nyo galing dun sa ilog ng Banahaw. Alam ko, karamihan sa inyo nakapunta na ron o nakapag-cleansing na ron. Kaya sobrang effective nun. Dito naman sa kwento ni Baloy, balik tayo. Sayang no, hindi kasi naging series. Kasi kung naging series to, feeling ko sobrang batikan o sobrang galing na manggagamot yung pinsan ni Baloy. Kasi lahat na pinagtulungan siya ng isang pamilyang aswang tapos nagkakalasog-lasog pa. O pwede rin may chance na aswang din yung pinsan ni Baloy. Diba? So, hindi natin masasabi kasi isang kwento lang eh. So, magsisilbing misteryo to sa mga isip natin. Kaya kung kayo, may opinion sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.